Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video. Mga viewers, follow me.
Okay mga viewers, tapos na. Mga viewers mo na clean na clean. Mga viewers, na ba sila yung sungka oh. Guwapa kaya lang sungka. Okay, pauli na may mga viewers. Mo ni among dalan dere, labi kalisod, lapok pa igay sa gigulan. Uli na may sa shop. Mo ni lang shop dire. Mga viewers, nabi sila turnuhan. Amo na ilang ginatorno dire mga viewers. Kau. Ma. Shout out day ko sa akong vlog YouTube Simpleng Bisaya channel. Bye bye. Thank you for watch.